Ang OA ni Niche parang alam lahat ng Bini, hindi naman. Niche, piling alam lahat ng ano ng Bini, piling magaling. Ang OA ni Niche parang alam lahat ng ano ng Bini. Ng ano? If you mean like parang kilala ko na lahat, then yes, of course, kilala ko po silang lahat. Kahit di naman nila ako kilala. And if you also mean na parang hindi ako real Bloom, dahil lang hindi ko naman kuno kabisado buong buhay nila. Dahil lang dun sa challenge namin na Bini Quiz. Then, sorry if may mga wrong answer ako dun. Wala namang award yun. Pero I'm a real Bloom pa rin, no? Hello, butanay di ay. Charot, di ta mga way bitawi. Kasi, real Blooms are buutan. Same sa Bini. Mababait, di ba? And di kita maninuod, no? Let's stop being rude or mean. Stop the hate. Enough bashing, chuchu. Yes, I'm OA. Over aesthetic. Charot, lagot nig sa mutron. Chara ha, seryoso ra ba kayo mo? Anyway, speaking of Bini, comment your bias without telling me your bias name. Just, clues. Or yung mga iconic lines ng Bini member na bet mo. And I will reply to your comment and I will guess it kung sino. O diba, wa kayo ko lingaw. Okay, so as a fun lang po ba? Kasi ang dami ko na ring mga hinahangaan na mga K-pop or girl group noon pa. May konting friendly advice lang po ako sa mga fans dyan. Electric fan ka man or selling fan. Charot, bitaw sa mga fangirls, fanboys dyan, hinahinay lang po sa pag-idolize ng mga artist, mga vlogger, mga politiko, basta kahit sino. It's okay to say, uy, kayo talaga pinaka-favorite ko sa lahat ng girl group. Or hinahangaan talaga kita dahil ang galing mong kumanta. Instead of saying, idol talaga kita. Anyways, uso man dyan ang word, no? Like idol, lodi, loads. But it's all the same. Kahit ako nagkakamali din minsan. Like, idol ko talaga yung Bini, Blackpink, and Hypen, etc. Pero kasi, idolizing has a deeper meaning, especially sa Bible. We all just have to idolize God, not people, not anyone. But yes, this is just an expression like idol. So, dili jud kayo na grabe ka deep jud no. It's just that hinahangaan lang natin yung mga favorite people natin. Charot. And one thing, dahan-dahan sa pagiging over-fanatic. To the point na sasama na ugali mo or pananalita mo. Especially sa mga taong hindi fan ng mga hinahangaan mo. Nangaaway ka na kung sino-sino. Diba? Maraming ganyan. Like, galit na galit ka na sa isang tao. For example, dahil lang hindi kilala yung SB19 na ina-idol mo. Tsaka same nung Bini Quiz vlog namin na nagkamali lang ng spelling sa Stacy, yung editor namin. Grabe na talak nyo. Akala nyo talaga masasaktan or madedepress na si Stacy. Dahil lang mali yung nalagay na spelling, over kayo. Also po sa mga nag-idolize ng mga politiko, wake up. Politicians should serve you, not to be praised by you. Okay, so yun lang. Peace! Huwag magalit sa akin. Vlog lang to. Walang exam dito. Charot. So yeah, thanks for watching. And next vlog. Bye! English ng English, di naman bagay. Ha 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 ha. So, abig Bisaya na day kayo tagdagway. Bawal na day ta mag-English tungod lang kay watay angay. So, kung makaadto na day kog Amerika, unsa man day ang ako istorya? Portuguese lang sa, kay di bagay ang English ato ah. Pagtarong ba, you're making me angry na. Charot. Kasabang ta ni rog samot. Anyways, di ta maayo mo English ha. Pero medyo effective man po di ay, kaya na may perting laguta. Kalma lang po, practice atong pagka-English ha. Sus, sao na lag ma-fluent ko. Depressed jug ka. Charot. Joke ra ha, suko ra ba dayon ka? Maingna na po das uban, bawal magminaldita. Yes, I know. I know yes. Dapat buutan na jud ta. Kinahanglan pag vlogger ka, dapat perfect jud ka. Dapat wala tay katatsa-tatsa. Kinahanglan og mag-English, dapat angayan pud ta. Okay po, Your Honor, kalma na. By the way, na ako'y pa-challenge sa inyo ha. English challenge ni, dapat sakto inyong tubag. Kimamili ra ko diri 15 sakto, pero gamay rag price ha. Lingaw-lingaw ra ba? Okay, so comment your answer kung unsa English sa nasubraan na ka sa kapala away. Mura ka na unsa. Okay, that's it. Bye. From Victoria Balieto. Kailangan ba maging bashers para mapansin? Okay, actually, wala dyan ko nag-mind, sa mga bash-bash. Anyways, mostly naman sa kanila, na nagko-comment ng mga mean is, mga kids lang din na katulad ko. Siguro, kinontent ko lang din, o sinagot dito sa vlog, para alam nila na mali sila, ako ang tama. Charot, joke ra, bitaw. Siguro, nasa comment lang din naman kung dapat ko bang sagutin, o kailangan ko mag-explain. Kaya nga,
Ngayon is ang i-feature ko lang na comment sa mga susunod ko na vlog is yung meron lang #tambagi-ko-niche. If gusto nyo ng mga payo-payo sa life or kaya #tubaga-ko-niche. If meron naman kayong gustong itanong sa akin. Pero wag naman yung mga simpleng ilang taon ka na, saan ka nakatira, saan ka nag-aaral. Saka i-base ko lang din sa mga comment nyo yung lengguaheng gagamitin ko sa vlog. Like if Tagalog comment mo, edi sasagutin din kita ng Tagalog sa vlog kahit medyo nahirapan ako sa kalisod. At kung Bisaya naman ang comment mo, edi mas laisyo, bundakan tikag perti ka bisdak na mga pulong. At kung English naman ang comment mo, o edi magbisaya pa rin ako. Alangan naman mag-Portuguese. Ang hirap kaya ng Chinese. Sorry. So, kidding aside, it's not true po na mga bashers silang mga pinapansin ko. Nire-response ko lang sila pero siguro last na yun. Kaya ninggarot naman po sila no. Bash-bash para mapansin. Hahaha. Pero di na uwi. Kasi may pa-hashtag na ako at yun lang ang i-feature ko. So, that's it po. Thank you, Ma'am Victoria, sa comment. See you next vlog mga meg. Pero shoutout na tayo. Shoutout Miss Connie Baay Kapa and Sabilia Grace. Bye-bye! From Erwin Odiong, pwede ba ko magpatambag kanimo day? Dako jud kay ko problema ba? Kay akong kwarta man good, kay wala pa gadi nahurot tong mga niagi na akong mga sahod. Naa na po'y mo abutay. Ang problema nako ani, kung unsaon nako paggasto nga naa naman nako ang tanan. Hastang gula jud nako kay nag-abot. Kay nag-abot na ang bag-o ug daan masahod na apa sa ATM, wala pa jud na tandog, manghinaot ko nga magpansin ni akong dako nga problema. Salamat. #tambagi-ko-niche. Grabe, oy, dako jud bitaon na nga problema hakol. Kinahanglan jud nagpagtagad og dapat unahon jud tika og tambag. Kay grabe, makadepes jud biya na siya. Mao jud na literal nga sakit kaayo sa bulsa. Kay perti jud na pagkabugata ba? Aw sensilyo ba? Anyway, sa nga kung matambag sa imo ha, magpakiluoy kasi mga employer nga unta, hinay-hinay lang sa sigig hatag og sweldo. Kay dili binalalim kung sila pay naa sa imong side. Mag-goal jud na sila. Og sa imong pangutana kung unsaon na nimo paggasto, kay syempre lisod biya jud kaayo na. Ingon ana, nagsigig abot-abot imong sweldo, unya naa pay daghan sa ATM. So ang akong tambag sa imo ha, since nag-vlog man jud ko dire para makahatag og tambag. So sige, friendly advice lang jud, kanang naa sa imong pitaka nga cash or kung asa man na nimo gi-display or gi-collection naaman sa inyong balay or sa kwarto, kana nga cash i-keep lang sa diha. Igasto lang sa ana kutob sa kapuyo na ang imong kwarta. Then ang kanang nasa imong ATM isugod nagpalit og mga materyales. Then later i-PM na ko nimo ang among address para ipadala na lang na nimo ang imong mga napalit. Kay kani bitaw among kusina, sakto kaayo, wala pa mi kisami. Medyo init bitaw kaayo. Nya ang among CR wala pa man day ni na kumpleto ang tiles. Uy, sakto ra jud makatabang jud sa imong problema. Pwede sad apilan lang ni magbiday kay panglabay na lang po din ako among balde. Among balay wala pay finishing town sa gawas. Hasta pintal unya need pa day na mo ref. Also washing machine. Sakto makatabang ko nimo. Syempre groceries po di ay. Bisag pang 1 month lang, okay na na. Dako na kay nang tabang nako sa imuha. Unya og dili pa jud masulbad ang imong problema. Okay, sige na lang. Palitin lang kog iPhone ka na pinaka-latest. Bahalag di ko ganahan good. So unta makatabang ra jud ko nimo sir. Kalma lang jud, tanang problema na ay kasulbaran. Okay, so before I'll end this video, shoutout sa kano. So shoutout kay Cyril Gutwal Manyakap, Mary Nel Gomez Morales, Jefferson Nation, Precious Joy Lolor, Eliza Camille Mindog, Gilbert Hirasmeo, Gagang Carol Romeral Enolte. So that's for today's video. Until sa mga God bless everyone and I thank you. From Christine S. Eruela. Nga sige ako kasabaan sa kong parents feel na po wala man ko lain gibuhat. #tambagi-ko-niche. Ay, wa ka na ginusara dang dapita, daghan ta. Char, bitaw, ingan sila ba? Ngano daw permi kasabaan ng mga tapulan, nga wa man daw sila gibuhat. Agoy, pero oy, ayaw kayo kasad. Kung permi ta kasabaan, kinatso kay jud na. Huna-hunaa pag-ayo. If na kay mabuhat nga bati, then dili ra ka kasabaan, basin wa sila paki. So meaning to say, di kasabaan ka kay naa sila paki sa imuha. So if unsa man ang dili mo maayong gibuhat, just say sorry. But if dili kaya mag-sorry kay akwardan ka, then just don't do it again. Bawi ang imong mga sayop, pinaagi sa pagtuman na lang sa mga sugo or paglihok sa mga lihokon, bisag walay nagsugo.
Char, bansaya lagi na ko manambag ani. Mura magdita ka ba akong tinggan? Anyways, thanks for your comment, Miss Christine S. Eruela with hashtag #tambagikunich. So, kamo mga viewers nga napoy gusto i-ask, aside sa kwarta ha, tubagon ta mo tag sa tagsa. So, just put the hashtag #tambagikunich. Pwede sa hashtag tubagakunich. So, that's it. Thanks for watching. Shoutout time! Shoutout JL Diaz, Moonray, Johan Sobrabas, Jobert A. Gabak, Ella Marie Estose, Ariana J. Aligarbes, Jomar Libre Morandante, Queenie Nathalie Albareco. Bye! Yeah, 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 yeah.